So guys, on our way na tayo to get the computer. Papabuild muna natin guys. I've been waiting for this computer for 2 weeks. Hello guys! Nonsense! Nonsense! Papalaw ako sa aking TikTok! Mac Benedict! Mac Benedict, let's go guys! So guys, nandito na ako sa car and excited na ako. Papunta na ako kina Kuya para ma-build na yung PC natin. And shout out to PC Boy. Thank you so much for building my PC. Guys, as you can see, papunta na tayo at bibilin na natin yung PC natin. Inintay ko siya for 2 weeks and sobrang nonsense, sobrang tagal kasi probinsyano nga po kami, matagal ang pyesa dito. So ito na, papunta na tayo! Nonsense! Okay guys, na sobrang lang sa pagiging excited kasi wala eh, alam nyo yun, nakaka-excite talaga. Ginagawa ko to kasi part na tayo ng Nextplane. Gusto na yung Nextplane na mag-stream tayo. And supportado naman tayo ng family natin. Kaya sabi nila, go for your dreams, son. Palitan mo na si H2O. Joke lang. Hindi tayo ganun kagaling guys. Pero yeah guys, I am here for you guys. And ito na, nag-build na tayo ng PC lahat-lahat. And papakita ko sa inyo kung ano yung nilalaman ng PC natin guys, para alam nyo rin kung ano yung mga nilagay natin. Ito na tayo kay PC Boy. Dito tayo bibili ng PC natin. And syempre, kailangan natin mag-face mask. Napipilitan lang ako guys. Ayoko nung nag-face mask masyado. Pero yes, we're in the Philippines. Kailangan natin sundahan ng patakaran ng BAP. Nonsense! Sige na guys, pasok na sa loob. PC Boy, dito kayo bibili ng PC. Tapos yung cashier natin, pag pera, doon nyo ibibigay. Yan guys, ganito yung magiging setup natin. Iba yung keyboard, black mouse, tas yan. Ito boss, ano na lang, scotch tape. Yun guys, i-build na. Ano yung mga ilalagay natin kuya? Saan na? Para ipakita natin. Ilalagay. Is Ryzen 7 na 5800X. Ang motherboard natin is an MSI na Gaming Pro Carbon Wi-Fi. Ang video card natin is RTX 3070 Gaming XTU. Ang SSD po natin is isang Samsung na 970 Evo Plus. Ang RAM natin, Corsair na 32GB Vengeance Pro. Ang isa pa natin pakalang SSD, yung instead na HDD, SSD po ang kinuha ni Sir. Nabulok pa. Then, sa power supply po natin, is isang RM850 na gold po. Then yung mga accessories po natin, sir, like ito. Ito po, GPU anti-sag na ARGB, may ilaw din po. Then sa fans, you'll be using the Lianli SL120 Unifan. Yan. Tatlong bali ang ilalagay natin doon sa case ni sir is 10. So, isang piraso. Ito. Yan. 10. 10 fans ang ilalagay natin. Mamaw. Yan. 10 fans ang ilalagay natin. Then, yung mga cables, gagamit tayo ng extension cables. Gagamitin natin si Lianli, yung streamer plus niya, tsaka yung sa 24 pin niya, at tsaka sa 8 pin streamer din. Lovely. And gagamit din tayo ng liquid cooling. Yun. Liquid cooling, baliktad. Sorry. Ano yung kinakaman, tagal na akong walang practice. Tapos guys, yung camera natin. Ayun, yung camera natin is the Logitech Brio para capable si sir mag 4K. Yes sir. And yung ano natin, yung microphone. Ano na? Yung microphone! Yung microphone! Yung microphone! And yung microphone natin is personally ni-request ni sir. Gusto niya umiilaw? Yes. Umiilaw ang makukuha niya. Yan, thank you. So guys, sa usapang presyo, si Kuya nang bahala kasi ayaw kong magbanggit ng presyo sa vlog. Punta na lang kayo sa PC Boy. And by the way, ang monitor pa rin sir. Yun. Yung monitor niya hindi yan sir. Ano lang yan, actually much better kung ipakita na. Mas maganda kung makita nila kung natapos yun. Sige, sige. Oo. At So least guys, yung sa part, import, ano na yan, parang
ano mo na yan, appetizer. Yun. So guys, balik kami pag na-build na. Bye! No, pag mag-vlog, no? Tapos ang ganda pag na-edit na. Yan guys, si Kuya na nagbi-build. Kuya, galingan mo ah. Ito pa lang siya guys. So, carbon ba to? Carbon Lodi. Bakal eh. Yan siya guys. Kapit na tayo matapos. Ang galing mga boy. Si umilaw na yung... Yan o. Pero kapalitan pa ni Kuya yung ilaw, di ba? Yup. Di ba Kuya? Pambakla naman yan Kuya yung... Di ba green? Ano, green no? Green. Hindi, isa pa. Isa pa. Isa pa. Yan ang gusto ko. Tapos dyan natin yung iko-combo lahat. Pogi siya. Akong display lang to eh. Guys, ganito yung kalalabasan ng setup natin. Yan, all black. Yan. Excited na guys. Let's go! Guys, ayan, picture si Kuya. Kompleto na. Let's go, team! Guys, kahapon inabot na kami ng gabi and mga 11 hours install yung mga apps na kailangan tapos kung ano pa. Ngayon, kagigising ko lang umaga na pakita ko sa inyo yung mamaw natin na build. Yan siya guys. Sorry yun, sa tabi. Yan. Pogi guys oh. Solid. Wait lang, sara ko yung ilaw. Sara ko yung ilaw para makita niyo yung build. Boom! Welcome to my man cave. Charot, hindi pa kasi dinaayos yung kwarto. Yan siya guys. Solid. Yun guys. I'm so happy and I have to study pa this computer kung paano siya gamitin kasi I am not a computer guy. I am just a tech guy like phones, tablets, yung iba-iba. Pero pagdating sa computer, bobo ako, bano ako. So, I have to study and ito na yun guys. Thank you so much and mag-stream na tayo under kay Next Play. So, God bless me and ingat kayo lagi. Guys, matutulog muna ako kasi anong oras na ako natulog kagabi. Super puyat ako. Naaga ko pa nagising para lang i-update ko. And I love you guys so much. And I have to go to bed na guys.